Hi guys, so ang lamig dito, malamig na. Yan. It's parang ano pa lang, mag 11 pa lang. Ang lamig. Ah. Ayan, naglalakad kami. Picture lang kami dun sa may ano dun oh. Dun sa may sunflower. Punta tayo dun sa may ano, magpipik na lang ng strawberries. Di ba pala sila nakapasok? Ayan guys. Awan pa'y gunting ganyan. Nagagwaga na paano. Kasama din din na may igay ko na. Kasama na group siya. Ayan o. Oh.